Gumawa ako ng virtual shifter gamit ang microcontroller na to. At nilagay ko sa loob ng lumang hydration bottle. At ito ang kinalabasan niya. Uh, may charger pa. Sa video na to, pag-uusapan natin para saan ba to, saan ko siya gagamitin. Papakita ko sa inyo kung ano, paano ko siya ginawa, ano yung experience ko, ano yung mga kailangan nyo. At kung interesado kayo sa virtual shifter na ganito para sa inyong wash or para sa inyong mga indoor trainer, panoorin itong video na to. Good day mga Mapster! Welcome sa ating vlog. So today ito, pag-usapan natin. Siguro nakikita nyo to sa story ko. Um, anong ginagawa ko sa bote na to? Bakit ko siya sinacharge? Akala nila shifter, akala nila DI2 na bago. Pero oh, hindi, uh, parang, parang gano'n na rin siya. Parang DI2 na to. So, i-explain ko sa inyo kung para saan to. Uh, alam ko may mga natatang sa inyo sa story ko. Sa mga nakapalo sa akin sa Instagram, sa Facebook. Kung para saan siya. Ito ay isang virtual shifter. Uh, ginawa ko to. Dahil yung huling MyWish update, inalaw na nila yung virtual shifters. So, para saan ba yung mga virtual shifters? So, virtual shifters or virtual shifting ay isang feature ng mga, ng mga training app or yung mga like katulad ng Zwift, MyWoosh, na pwede kayong mag-shift or pwede kayong kumambyo ng hindi kinakambyo physically or hindi nyo sineship or ginagamit yung inyong mga uh, shifters. So, may nga akong video galing sa isang mga gumagawa ng MyWoosh. So, ito yung, ito yung video na yan. And sabi niya, chat GPT lang daw and itong controller na to yung kailangan mo. And then okay na, magagawa mo itong gantong klaseng shifter. Kasi nga, bago, mahal ang mga virtual shifter. Kung alam niyo lang yung sa Swift, mahal siya. And wala pa talaga nilalabas si Mywish siya para sa kanya. Pero bago ko ikuwento sa inyo paano siya ginawa, uh, explain ko muna kung bakit okay gumamit ng virtual shifter sa inyong mga trainers. So una-una, uh, mapapagaan ito yung trabaho ng trainer nyo. So if sa mga naka-smart trainer diyan, alam niyo to. So kapag pajak kayo sa inyong trainer at umahon yung ruta, so syempre bibigat siya, di ba? Tataas yung gradient, so mas mahirap siyang padyakan. Ang nangyayari noon is nagkakaroon ng resistance yung trainer. And then ang gagawin niyo, kakambyo kayo. Di ba? Kakambyo kayo using your physical gear. So mag mag uh, magda-downshift kayo para makaahon kayo ng ayos. Pero yung load ng trainer niyo is ganun pa rin. May resistance pa rin yun. So nagkakaroon siya ng tension sa kadena, sa gears sa mismong trainer. And kung nakasaksak -sa, sa kuryente, magkoconsume ng power kasi nagkakaroon nga ng resistance. And hindi pwedeng walang resistance, walang kuryente. So yun. Ang isang magandang benefit pag gumamit kayo ng virtual shifter, ang gagawin niya is yung trainer na yung mag adjust kapag nag-shift kayo. So instead na mag-shift kayo physically, yung trainer is simulate niya na parang kumambyo rin kayo. So ang mangyayari doon, gagaang yung pagpadyak nyo nang hindi nahihirapan yung trainer. So, syempre, pag nag-shift kayo, babagal yung speed nyo. Gagang yung nyo. So, yun ang sinisimulate ng isang virtual shifter. So, yun sa magandang benefit ng pagkakaroon ng virtual shifter. So, pangalawang benefit para sa akin, pwede ka magbuo ng bike katulad ng bike na binuo ko ito. So, yung bike na binuo ko, wala na siyang ibang pyesa, hindi mo kailangan ng groupset, hindi mo kailangan ng preno, nakalagay na siya sa trainer. Pag meron kang virtual shifter, hindi mo na kailangan bumili ng mga or uh, STI or FDRD, ito lang yung kailangan mo. So, ang laki na matitipid mo, di ba? Katulad nung nangyari sa, katulad nga ang setup ko ngayon, meron akong isang bike na nakalagay na sa trainer. And yan lang ginagamit ginagayon pa lagi indoor trainer ako. Actually, nakalagay pa sa kanya yung mga groupset ko from Pardus, yung Shimano 105. Pero, hindi ko na siya nagagamit actually. Kasi ang ginagamit ko na lang is yung mga button. Which is, eventually, i-update natin or babaguhin ko rin. Isa pang benefit ng virtual shifter is kapag marami kang bike. Let's say marami kang bike, iba-iba yung bike mo. Pwede mong ilipat yung shifter doon sa bawat bike na meron ka. Hindi nyo na kailangan magpalit-palit pa ng cassette. Salpak nyo lang yung bike and yung virtual shifter na yung bahala sa inyo. Hindi nyo na kailangan pa i-consider kung magkakaiba sila ng gear. So kung marami kayong bike, that's another good point for having a virtual shifter. And isa pang gusto ko sa kanya is less maintenance. So magiging less maintenance yung bike nyo dahil kapag naka single speed kayo or isang gear lang yung dinadaanan ng kadena nyo, uh, mas basic siya, mas madali siya i-maintain. Walang wear and tear ng mga kaset, FD, RD, and yun nga, magiging mas mura yung setup nyo sa bike trainer kapag ka naka virtual shifter kayo. Pero disclaimer lang, no? Uh, itong virtual shifter na ginawa ko is currently effective siya sa MyWoosh. Hindi ko pa siya nagagamit sa Zwift or sa iba pang training app. Alam niyo naman, may mga sarili kasing brand or may mga sarili silang product para sa virtual shifter yung, yung ibang training app, which is yeah, kailangan siyang bilhin or yan yung kailangan niyong gamitin para makapag-virtual makapag shifting kayo. So, since my ang ginagamit natin, mag-focus na muna tayo sa pang my wish. Alright, so ano ba mga kailangan nyo para makabuo kayo ng virtual shifter? So, una-una, itong ESP32 na wireless module. So, isa itong malit na module na programmable na kayo yung maglalagay ng code and gagawin niya kung ano yung uh, gusto nyo mong gawin para sa kanya. So for example, dito sa virtual shifter natin is kinumad natin siya na maging parang wireless keyboard na meron tayong certain keys na kailangan nating ilagay para mag-shift siya or para kumambyo siya. Yan, mura lang naman to, uh, less than 500 pesos, around 300 pesos, depende kung saan nyo mabibili. However, you just need a basic knowledge when it comes sa coding or sa paggawa ng code kasi kailangan siyang i-program. Uh, Siyempre, ang kaibigan natin dyan is si ChatGPT. Siya yung naging katulong ko sa pagko-code para mas mabuo tong code or yung program tong wireless keyboard natin. Hindi naman siya ganun kahirap, like basic na basic lang. Hindi naman ako programmer. Sobrang dali lang nito kung marunong lang kayong umintindi ng instruction galing kay ChatGPT. So, susunod na kailangan naman natin is yung mga momentary buttons. Itong momentary buttons is ito yung mga malit na pindutan na gagamitin natin kung saan pwede kayong mag-ship or kumambyo. Yan. Ito yung nasa akin, nakaldikit sa, sa STI ng aking bisikleta. Kaya, yan. Yan yung ginamit natin. Susunod naman is the battery. So, ito. Kailangan mo ng battery. Ito yung battery na ginamit natin para ma-power yung esp 32 Medyo overkill itong battery na to Masyado siyang malaki para dito. Sabi nga, aabot siya ng ilang days or ilang hours para bago siya malobat dahil napaka-basic lang ng function ng ating virtual shifter. Pero ito na yung pinili ko dahil I think ito yung okay para sa setup na ginagawa ko. However, sa future, isa to sa mga ikaw, consider ko na mas maliit na battery nila siguro. Sunod na binili ko is itong switch. Ito, itong switch na to dahil kailangan mo mag on and off. So marami kayong option dyan pero ito yung pinili ko sa ngayon. Tapos, kailangan ko rin ng charging port. So, itong ginawa ko is meron siyang charging port na type C. So, type C nilagay ko. So, dito ko na rin siya nilagay para kapag kailangan i-charge, eh, madali lang siya. Let's now talk about sa coding or paano ko siya ginawa yung code dito. Actually, uh, ginamit ko lang din si ChatGPT as mentioned sa video na to. Kung gusto nyo panoorin yung video na, maglalagay na lang ako ng link sa taas para uh, mapanood nyo rin kayo. Sabi niya sa video na yan, kailangan niyo lang ng ChatGPT at kahit wala kayong coding experience. Pwede naman siya magawa kahit wala kayong experience. Kailangan niyo lang talaga magbasa or sumunod na instruction kay chat GPT kung paano siya i-code. Ang mahirap na part lang para sa akin is nung pagkabili ko nitong ESP32 na to, may mga kailangan kang i-install sa inyong computer na medyo mahirap siyang hanapin kung wala kang idea sa ginagawa mo. Kasi dahil hindi mo madedetect basta-basta yung ESP32, kung maling software or driver ang na-install mo, para doon sa ESP32 na gamit mo. So, na ko na marami palang klase ng ESP32 and yun na nga, uh, pagmaling driver ang na-install mo sa laptop mo, hindi mo siya madedetect, hindi mo siya maipaprogram. Before pa kayo mapag-proceed sa programming part, eh, hindi mo, kung hindi mo siya nadedetect, hindi mo siya mapaprogram. So, yun ang una ko naging challenge. So, hinanap ko pa siya and I end up na downloading this uh, driver sa isang Chinese na website since nabili ko nga lang to online and I think it's made in China na hindi ko talaga din maintindihan. Chambahan din. Ang dami kong driver na na-download pero eto yung gumana para sa akin. So, yun. Naging challenging yung part na yun. Nahirapan ako ng konti na kung hindi ka marunong or hindi mo alam yung hinahanap mo is talagang hindi mo pa siya mapapagana or hindi mo siya makakode. The coding part is pretty, pretty straightforward. Pag nakagawa ng, ng code sa si ChatGPT, kung ganun lang ka-basic yung kailangan nyo, pwede nyo siyang i-load doon sa ESP32 and it should function correctly. So madali lang yung part na yun. Pero yun nga, yung pag-install ng driver, and yun ang mga challenging na part sa akin na una. Dahil sobrang dali nung pagkocode nga na basic lang siya na keyboard, wireless keyboard, medyo na-challenge ako. So anong ginawa ko? Nilagyan ko siya ng, tinatry ko siyang lagyan ng virtual steering. So, yung left and right na pag-steer. Kasi sa MyWish, pwede ka mag-left and right. Eh. Lalo na kung tinatrankohan ka or tinatry mong magtranko, pwede ka mag-left and right doon. So, sinusubukan ko siyang ilagay. Which is, hindi ko napagana, hindi ako successful after ilang attempt. Um, I think, tama naman yung code, pero hindi ko siya nagagawa ng ayos. However, ang isa pa nagawa ko is nag-add pa ako ng isa pang button. So, ang para sa ito, isang button to, ito yung pang-emote or emoticons or pang, parang pang -lagay ng emoji sa ride. So, pag gumagamit ka kasi ng MyWish, meron kang pitong option para mag-emote or para yun, yung mga action na nakikita nyo ngayon, ganyan. Usually, pipili ka from 1 to 7, um, mag-act or mag-emote yung character mo, depende sa number na pinili mo. So, ang ginawa ko, nag-add ako ng isa pang button. So, paano ko ginawa yon Naglagay pa ako ng isang button, naglagay ako ng code. Tapos yung code, syempre isang button lang, pero pito yan eh. Pwede kang maglagay ng pitong button para madali, 1 to 7. Pero ang ginawa ko is, if you press 1, that's number 1. If you press it twice, number 2. If you press it 3 times, and then that's number 3. And so on hanggang 7. So ganun yung ginawa ko sa kanya. Yung part na yun medyo naging challenging kasi napansin ko, pinaglalaroan ako ng konti ni ChatGPT. Dahil minsan, uh, nagawa ko na ng tama yung code. Pag pinaulit ko sa kanya, meron akong mali. Binabago niya totally. So doon ako medyo kung hindi ako nakakaintindi ng basic na coding, eh, malamang na mess up ako or na problema ako doon. So, pero na-share ko lang naman sa inyo. Optional lang naman tong boto na to. Pero yun, sinalance ko yung sarili ko and nagawa ko naman. As you can see, successful naman tayo na nagawa yung paglalagay ng emote button na yan. So, nung nagawa ko na yung program, ang susunod na step naman is itong enclosure. Bakit ganito ang ginawa ko or bakit sa bote? Alright, so the plan is magkaroon ng connector dito. Uh, lalagay ko siya sa battle cage kasi Bala ko siyang ilipat sa ibang bike. So, in case na kailangan ko ilipat sa ibang bike. In case na ililipat ko sa ibang bike, uh, yung battle cage na lang, or yung mismong battle yung ililipat ko. So, kailangan ko na itong connector na to para ito kasi parang bala ko siyang i-fix sa bike ko, sa trainer bike ko. Tapos, itong battle na to, or yung pinaka-module natin ng wireless na button, um, uh, yun ang ililipat-lipat. So, pagkakasin natin lahat to lahat ng mga uh, ginagamit natin to dito sa bote or sa camelback bottle natin yan. so yun yung concept yung una kong idea kasi is dapat malilipat-lipat ko siya ng bike or pwede ko siyang ilipat-lipat but na-realize ko na meron naman akong isang bike na pang trainer talaga yan yung binal ginawa ko na para so, na siya sa trainer trainer bike or indoor trainer bike so nakikita nyo nito sa terrace sa taas um, dito ako madalas nag-ensayo Uh, this is an old tribe na uh, road bike na nabili natin online. Ang ginawa ko, phoenix ko na yung buttons. So, ito. Ito yung mga buttons. Pero dahil ito na nga yung bike na gagamitin ko or ito na talaga yung trainer bike ko, hindi ko na siya ginawang removable. Naglagay pa ako ng isang extra na button dito. Ito, which is later on, papaliwanag ko sa inyo kung para saan siya. Ito nga yung pangatlong button kasi meron pa tayong isang button dito sa kabila na parang uh, shifter lang din. So, ganyan lang siya ka-basic. Tapos, itong mga to, may wiring siya. Ayan, nandito yung wires na um, nakalagay dito. Papunta rito sa, eto yung pinaka-connector. Yung connector na ginawa ko. Optional naman to, pwedeng, pwedeng walang connector kung, kung gusto nyo siyang nakafix lang. Pero para sa akin, eto yung naging idea ko ng pagkakaroon ng connector. So, eto dito, dito siya ikakabit sa dulo nito. Pakita ko sa inyo. So niligyan lang siya ng extra na ano dito, protection para sa pawis. <laughs> galing sa TPU lang to kasi minsan nga nabagsak yung pawis ko kasi dito, napupunta diyan. Kaya yan. Optional lang naman yan pero para sa akin yan yung kailangan ko. Ang kailangan niyo lang gawin is uh, buksan lang tong switch na to. Pag bukas ng switch na to, okay na siya. Madedetect na siya dapat sa laptop, sa, sa tablet, and mag-serve siya as a wireless keyboard na pwede mag-control ng virtual shipping nyo naisip ko, hindi rin siya pwedeng pawisan. and So, ang ginawa ko, nilagyan ko lang nilagyan ko lang ng ganito. Optional lang naman to itong gantong connector kasi gusto ko siya makatanggal pa rin. And pwede akong gumawa ng ibang set, isa, isa pang set ng shifters para do sa ibang bike na removable. Which is, gagawin ko rin yun. Eventually, sa mga future na update. So, anday pang update na parating para sa akin dito. So itong bote na to, alam ko magiging waterproof siya, hindi siya hindi siya papasukin ng tubig or hindi makakasira dun sa ano And marami siyang space na sobra-sobra. Um, meron akong idea para dito na ilalagay na lang siya sa stem, tapos meron na lang siyang dalawang button papunta sa left and right na STI or shifters na naka-velcro para pwede siyang ilipat-lipat and maliit na lang siya. Um, kaya rin bote pala yung ginamit ko dahil medyo malaki yung battery na napili ko. So yung battery na napili ko ganito kalaki kaya malaki din nalagyan. Pero ang good thing naman yan is less cost. Ito lang yung available, mura lang and unang version pa lang naman to. So next time, maliit na lang siya and pwede na lang siyang i-mount sa ilalim ng stem. Tapos kahit anong bike nyo pwede nyo ilagay. So medyo yun yung susunod na version na gagawin natin. Medyo na-realize ko nga lang na kapag nag-training ako or meron akong plan na sinusunod sa sa my Wish is hindi ako masyado na shift Nagiging useful lang siya sa akin kapag nag-race ako or nagpe-freeride ako. Yung parang uma nag ride ka lang kung saan doon sa sa mga iba't ibang stage na sa my Wish, no. Anong pakiramdam ng virtual shifters no or virtual shifting sa totoong shifting? So una-una hindi mo maririnig yung mga lagapak ng kadena or yung salpok ng kadena kapag nag ka. Um, walang ganoon kahit pa sa mo siya every time na pipindot ka, bibigat lang siya at kagagang siya. Like sa my siya kasi, merong, meron merong kang 30 na gears, 1 to 30, 1 being the lightest, 30 being the heaviest. So, nasa gitna ka, 15. So, if you want to go lighter, shift ka lang. You want to go heavier, shift ka lang din sa kabila. Hindi siya kasing responsive katulad ng trainer, na shifter. Pero, okay na rin siya. Medyo may delay ng konti siguro yung response niya na biglang bibilis ka or babagal ka or kapag nag ka. Pero ang kaganda sa kanya, example dyan is, nabaw na sa 15 ka na gear, biglang gusto mo magpunta sa 30, 25, biglang re ka. Pindot ka lang ng kung ilang beses man gusto mo, pindot ka lang kung hanggang 10 para mapunta sa 25. And then instantly titigas yung trainer mo, bibigat siya. Madali siya and masarap siyang gamitin actually. If you're into virtual racing, virtual cycling, sa akin gustong gusto ko siya. However, may, may mga adjustment ka. Like mag-a-adjust ka ng konti kasi magkaiba siya than the physical shifting itself. Pero overall, I'm really satisfied and I'm happy na nagawa ko to para sa aking indoor trainer. Alright, right, so yan yung ating virtual shifter and I'm just happy to share with you kung ano yung nagawa ko and kung ano yung na natin sa gantong kalit na bote, di ba? So okay, that's it for this video. Salamat sa panonood. Um, if interested kayo sa lahat ng materials na ginamit ko, ilalagay ko na lang yung link sa description ng video na to at itililink ko kung saan ko siya pinagbibili. Ngayon, kung hindi kayo interesado mag-code pero gusto nyo gumawa nito, pwede kayong bumili sa website ko ng ESP32 na meron ng code. So, meron din link dyan sa description sa website ko kung saan pwede nyo mabili yung uh, ginamit kong ESP32 na may laman ng code para madali nang magawa. Madali nyo magagawa. So, lalagyan nyo na lang siya ng battery, lalagyan nyo siya na lang ng shifters. Kayo na maglalagay kung saan, kayo na diskarte kung saan housing siya lalagay. Kayo na bahala sa iba pang parts niya. Or, kung gusto nyo naman, paggawa kayo sa akin. Ayan, lalagay tayo ng link sa, sa website ko rin kung saan. Kung gusto nyo magpa-customize sa akin, uh, hindi naman siya ganun kakamahal, uh, pwede ko kayong i-customize ng ganito. Yun nga lang, kailangan nyo lang mag antay dahil hindi itaman to yung full-time trabaho ko. Parang share ko lang to sa inyo or sinashare ko lang yung natutunan ko, knowledge ko or gusto ko lang share sa inyo yung nagawa ko. Na ma-experience yun yung na-experience ko. So, yun. Lahat na yan nasa description ng video na to. So, click nyo lang yan para sa detalye or message nyo ako sa Lawrence Map TV sa Facebook page natin. That's it. Thank you for watching. Salamat sa pagtambay. Go vegan.